eto na yung update dun sa nakarang update na in-update ko sa inyo. Puro update tayo ngayon eh. Ang magandang balita sa programang ito, it's easy to apply, free ang assessment, process now, pay later. Kaya i-grab nyo na ang opportunity na ito. Pinoy ako! Correct. Mababait ang mga staff ng Mercan. Kikita nyo, oh, mga kababayan. Bakit ka tumatapos? Ano? Nakita mo kung post ko. No? Hindi pa. Actually, hindi pa. Process now, pay later. Wow! Wow! Yan, eh, inunahan mo ako. Yan yung good news ko eh. Pero anyway, i-detail namin yan. Talaga namang it's a really beautiful, amazing day every day kasi every day is another chance and another opportunity, lalo na sa atin ng mga naghahanap ng trabaho dito sa Canada. Kaya salubungin natin na may ngiti at may saya ang bawat araw kasi kung halimbawa at meron po tayo mga pinagdadaanan, may mga challenges po tayo na nararanasan, eh alangan naman pong sumimangot pa tayo. Mas makakatulong po sa atin yung pagngiti natin at para ma-energize kayo sa tuwing umaga ay mas maganda siguro na magkape tayo, di ba? Kape-kape tayo doon sa mga solid subscribers natin na mahilig magkape, saan man dako kayo naroroon. At alam nyo, itong kape, masarap tong iniinom, syempre, nang mainit. Kasi parang tao po ito eh. Pag pinabayaan mo, nanlalamig. Wala, pinapa-smile ko lang kayo mga kababayan para man maging light ang inyong day. At doon nga po pala sa mga bago pa lang sa akin channel, ako po ay partner agent ng Mercan Capital Limited. This company is specializing in matters of immigration, employment, and other services for more than 30 years na po. So please don't forget to subscribe and hit the notification bell para ma-notify po kayo pag may bago akong video kasi sayang po kung mapapalampas nyo yung mga tips, impormasyon at lalong-lalo na kung naghahanap kayo ng mga oportunidad. And speaking of opportunities, dun po sa mga hindi pa nakakapag-apply or nakakapag-register dun sa aming application form ay nasa ilalim lang po ng description ng video ito yung aming application form. Kaya i-check nyo po sa description at kung kayo po ay may pagnanais na makarating naman sa United States of America as a green card holder, permanent resident o landed immigrant po kayo, pagdating nyo sa United States of America, meron po kaming tinatawag na US EB3 program. This program doesn't require any IELTS, no education, no experience, no age limit, pero may gastusin po dito kasi this is your pathway to become a permanent resident or green card holder. Immigration program po kasi ito eh. Kaya po may gastusin dito. And for more information about our USA Immigration Program, nasa ilalim lang din po ng description ng video ito. Now, pag-usapan na po natin itong sinasabi ko na magandang programa. Nagugulo yung buhok natin eh. Kaya, kaya madalas na nagbobonet ako eh. Ito, isang magandang program na in-update ko po ito, in-announce ko po ito noong nakaraan. Ito po yung thumbnail ng video para kung hindi nyo pa po napapanood ang video na yan. So, i-check nyo po at pag-aralan nyo yung mga important na mga details na dapat yung malaman about this program na in-announce ko po nung nakaraan. Yan po kasi ay announcement at ngayon naman po is yung implementation of that announcement. So kanino ba applicable ang program na ito at sino ba yung pwedeng mag-apply? Applicable po ito doon sa mga kababayan natin na nandito na sa Canada as a temporary foreign worker or student visa holder. Eh baka sabihin nung iba, eh para naman pala yan doon sa mga naandyan na sa Canada eh. Ano yung impact niya sa amin? Siyempre, meron pong malaking impact ito sa inyo na mga applicants pa lang na nagnanais na makapunta dito sa Canada. Kasi nung dati po, nung ako po ay naging temporary foreign worker, hindi ko po agad nakuha yung aking family, yung aking asawa, yung aking mga anak para makasama ko agad dito. Naghintay pa po ako na ma-promote ako and then nag-apply po ako as a permanent resident tsaka ako po nakuha yung aking family. Pero ngayon po, inopen po ito sa lahat ng skill levels. Kaya po, kung halimbawa at nakarating kayo dito sa Canada as a temporary foreign worker or student visa holder kayo, makukuha nyo agad yung inyong family. Yan po yung magandang balita dito. Kahit pa sabihin natin na nag-a-apply pa lang naman kayo to come here to Canada, pagdating nyo po dito, mas mapapadaling makuha nyo yung family nyo agad dito. At ang magandang balita yung asawa nyo may advantage po kasi open work permit holder po siya. Ibig sabihin, may opportunity po siya na maghanap ng dalawang trabaho, tatlong trabaho, 'di ba? Ng ibang trabaho other than, kasi po pagka kayo ay temporary foreign worker, hindi pa po kayo pwede na magtrabaho sa ibang employer. Yun po ay pag kayo ay temporary foreign worker pa lang at hindi po open work permit ang inyong hawak. Now, sinabi ko na this is open for all skill levels, pero may exemption po. As of to date, hindi po kasama sa program na ito ang mga sumusunod, kaya makinig po kayo na mabuti. Ipapakita ko po sa inyo kung sino yung mga hindi pa kasama dito sa open work permit na inopen up ng Government of Canada, at wala na po tayong ibang pagchechekan kundi dun din sa CIC.GC.ca kung saan sila ay nag-a-announce ng anything and everything about citizenship and immigration. Kaya babasahin ko po sa inyo kung sino pa yung hindi eligible as of to date. Nakalagay po dito, who is not eligible at this time. At this time po na ina-announce ko sa inyo, spouses and dependents of workers in a tier 4 or 5 job under the low wage stream of the seasonal agricultural worker program and the agricultural stream of the temporary foreign worker program are not eligible at this time. So, mag-wait po tayo ng further announcement kung kailan po ito magiging available dun sa mga kababayan natin na naandito sa sector na ito or nasa tier na ito. Now, i-detail na po natin at pag-usapan natin yung sinasabi nating easy to apply, process now, pay later. Kaya i-grab nyo na po yung opportunity na ito for the open work permit. Calling all foreign workers in Canada, bring your family in Canada this year on a process now, you pay us later basis. A worry-free reunification method for you and your spouse and kids. All skill levels must have valid foreign worker or student status in Canada with or without ongoing PR application. So yung asawa nyo po na naandito po sa Canada ang mag-a-apply dito para makuha po kayo kasama yung inyong anak. Mercan or non-mercan recruits, limited spots, first come first serve basis po ito. Spouse can work anywhere in Canada. Kids go to Canadian school for free. Increase your immigration points for PR purposes. Now, i-click po natin yung link para makapag-register po tayo at makapag-apply tayo dito. I-click po natin itong link na ito na ipoprovide ko rin po sa ilalim ng description ng video ito at isusulat ko rin po dito para ma-check nyo po kung saan po kayo pupunta para makapag-register to apply. Ito po ha, buksan po natin yan. Change location tayo at dito natin ipagpatuloy yung ating pinag-uusapan kung paano mag-fill up ng application form. At tinext ko si Miss Marjorie Quintos at tinanong ko siya kung laptop lang ba ang pwedeng gamitin sa pag-fill up ng form, at ang sabi niya sa akin, pwede rin palang gumamit ng cellphone. Kaya cellphone ang gamitin natin sa pag-fill up ng form. So, i-click ko lang yung link at nakalagay po dito, what is your status in Canada? So, ilalagay po natin, worker po ba kayo or international student? Last name, first name, email address. I-re-enter nyo po yung email address ninyo, mobile phone number, address in Canada, date of arrival in Canada, date of expiry of your current status in Canada. Tingnan nyo po yung work permit kung kailan po yun mag-expire. Upload your work permit or your study permit. So, ilalagay po natin dito is choose file, at pwede po kayo mag-take ng photo or kung meron na po kayo nakasave sa inyong photo library. And then, enter your occupation, your current salary per hour, at yung family members na kukunin nyo, spouse last name, spouse first name, spouse email address, and then i-re-enter nyo po yung email address, spouse mobile phone number, number of children, select po natin kung meron kayong 6 na children o from 1 to 6 children, pwede nyo pong isama dito. your dependent children ages. Ilalagay nyo po dito yung mga age ng inyong mga dependent na children. At nakalagay po dito, I would like to bring my spouse only. Pwede nyo pong iselect yan. I would like to bring my children only. Or I would like to bring my spouse and all my dependent children. Tapos, nakalagay po dito, very important to. Please type the security code on the box provided. Makikita nyo po yung security code dito. Itatype nyo po ng tama. Pag hindi nyo po na-type ng tama yung security code, ay hindi po kayo makakapag-submit. Kasi marami po nagtatanong niyan pag minsan sa akin, bakit hindi po magtuloy yung pagsasubmit ko? Eh kasi nga po, hindi nyo po na-type yung security code. Grabe, dito sana ako mag-update sa inyo ngayon. Kaso lang, ganito, yung hangin, ang lakas. Yan o, lakas ng hangin dito. Kaya, uy, napapalad ng hangin. Hello, how are you? Good. Yeah. And that's it for me today. I hope you like this video. If you do, please give it a thumbs up. And as always, more tips, informations, and opportunities to come. I will see you, God willing, on my next video. Samahan nawa kayo ng Panginoon sa inyong mga pag-apply at magandang araw po sa inyong lahat. Yun. Tara na. Nag-intro, nag-thumbnail, nag-extro. Yun na lang ang nagawa ko dito eh. Kasi nga sa lakas ng hangin. Itong hill na ito ay mataas na hill at marami dito ang nagtotoboganing. Ngayon kasi may pasok kaya kokonti yung naan dito na nagtotoboganing. Nasubukan na namin dati to. Napakataas ito. Ayun, no? May dalawang bata dito. Ayun yung isa. At naan dito sa kabila yung isa. Ayan, tingnan natin. Panuuri natin sila. Ayokong bumaba dyan kasi yung sasakyan ko naandun sa taas. Ayun, nakababa na pala yung isa. Ah, yun na siya sa baba. Mataas kasi ito eh. Ayan o. Ang liit na niya o. Yun o. Tuldok na lang siya halos. Saka na yun yung isang kasama niya. Dito ako dumaan, naandun na yung sasakyan ko. Subukan ko nga kung kaya kong dumaan dito kasi medyo madulas yun eh. Ha, tingnan na natin kung kaya ko. Ang problem dyan eh, pagdating dito sa parting ito, ano, pagdating mo dyan sa parting yan ako, kailangan kong mawa kasi dumudulas yung aking sapatos. Ay, ayun. So, makakakit naman ako. Ayan. Pwede naman pala. Oh. Ayun, ayun na yung sasakyan ko eh. Ayos. Ayan o. Yan yung inakyatan ko.